mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Mahal ko ang anak ko at hindi ko siya susukuan. Hi DJ Rocky. Isa akong nanay na may 2 anak. Yung panganay ko, 5 years old na. Yung bunso, 1 year old naman. Pero nagkaroon ng twist ang motherhood ko. Gusto ko lang i-share ang journey ko so far. Pati na rin yung mixed emotions na patuloy na bumabalot sa akin. Sa may mga makarelate na mga magulang na katulad ko, o sana may mga makarelate na mga magulang na katulad ko, itago mo ako sa pangalang Winnie. At ito ang aking secret file. 5 years ago, isinilang ko yung panganay ko via cesarean delivery. Baby boy ang panganay ko. Ang tawag namin sa kanya, syempre kuya. Na-emergency CS ako sa panganganak kasi hindi na bumuka ang cervix ko noong panahong nasa labor stage na ako. Hanggang 1 centimeter lang. Tapos hindi ko namalayan the night before, nag-leak na pala yung amniotic fluid sa sinapupunan ko. Delikado pala pag naubos yun. Pwedeng ikamatay ng bata sa loob ng tiyan ko. Ni hindi ko namalayan na nag-leak na yon dahil naihi ko na pala. Nalaman ko na lang kinabukasan nung na-ultrasound na ako. Halos ubos na yung fluid. Kaya ayun, imbes na normal delivery, nahiwa ang tiyan ko nang wala sa oras at plano. Tinurukan ako ng anesthesia sa likod at unti-unting isinagawa ang cesarean procedure. Mabuti na lang, safe kong ipinanganak ang panganay ko. Ang lakas nga ng iyak eh. Yung iyak niya, rinig na rinig ng daddy niya na nag-aantay lang noon sa labas ng operating room. Nakwento ng daddy niya sa akin na alam niyang kay baby boy yung iyak na yon. Palaban yung iyak, sigaw ng sigaw. Mga ilang oras din kaming nagstay sa ospital kasi kailangan niya noon ma-blue light para maagapan ng impeksyon na sakaling nakalunok siya ng sarili niyang pupo noong naubos ang fluid ko. Sa awa ng Diyos, wala namang naging komplikasyon yung panganganak ko sa panganay ko. Pagkatapos niyang ma-newborn screening at hearing test, nakauwi rin kami sa bahay. Hindi biro ang mag-alaga ng newborn, DJ Rocky. Noong bagong panganak namin sa kanya, halos wala kami masyadong pahinga. At lagi akong puyat, kulang sa tulog. Kasi kailangan niyang mag-breastfeed exclusively sa akin
halos every 2 to 3 hours. Every time na dedede siya, kailangan ko ring siyang i-burp sa balikat ko ng patalikod for 30 minutes. Tsaka ko lang siya pwedeng ihiga sa kama kapag nakadighay na siya ng maayos. Minsan naman, iiyak siya dahil nakapagpupo. Kaya kailangan niyang mahugasan at mapalitan ang diaper niya. Ganyan ang routine namin ng ilang buwan. Nabinyagan ang panganay namin exactly 3 months after ng birthday niya. Unti-unting natuto yung panganay namin na gumapang, ngumiti at maglakad bago siya mag 1-year-old. In between, may mga panahong tinatamaan siya ng sakit, tulad ng ubo, sipon, LBM. Yun yung mga panahong takot na takot kaming ma-ospital siya. Pero sa awa ng Diyos, nalampasan naman namin yun lahat. Hanggang sa sumapit din ang first birthday niya. Nakakapaglakad na siya. Nakikisalamuha na siya sa amin. Malambing, mahilig mag-kiss, mahilig mag-hug. May eye contact naman. Yun nga lang minsan pag tinatawag mo ang pangalan niya hindi agad lumilingon. Naisip namin baka nahihiya lang. Hanggang sa unti-unting napansin ng daddy niya na almost 1 year and 6 months na ang panganay namin pero parang hindi pa siya masyadong madaldal magsalita. Hindi pa siya ganun ka-vocal. Minsan pag may kailangan siya, hindi niya sinasabi yung salita para tukuyin ang kailangan niya. Kahit paulit-ulit na namin tinuturo sa kanya. Minsan pinupoint lang niya. That time naisip ko, hindi naman pantay-pantay ang development ng mga bata. Kaya ayoko naman siyang ikumpara sa iba. At saka para sa akin, pag lalaki, nahuhuli talagang matutong magsalita. Kaya hindi ako masyadong nag-worry tungkol sa abilidad niyang magsalita. Naniniwala akong matuto rin siyang magsalita ng diretso. At unti-unti na lang namin yun makikita. Yun nga lang, DJ Rocky. Isa sa mga mas nagpabagal sa anak kong matutong mag-communicate ay ang pandemic. Noong kasagsagan ng pandemya, nagkaroon ng mga lockdown, quarantine, at kung ano-ano pa. Dahilan para mapuwersang manatili ang anak ko sa loob lang ng bahay namin at ma-isolate temporarily mula sa outside world. Kaya ang nangyari noong panahong yun, hindi siya masyadong nakapasyal sa mga lugar na pambata. Hindi niya nagawang makisalamuha sa mga kapwa niya bata at hindi niya nagawang makipaglaro sa mga kaedad niya. Yun yung panahong dapat ay expose siya sa mga katulad niyang bata. Dahil sa mga limitasyon ng pandemya, natutunan na lang niyang gumamit ng cellphone, maglaro sa mga app at manood ng mga pambatang video sa YouTube. Yun ang naging libangan niya at paraan para matuto. Sinubukan naman naming turuan siyang magbasa ng libro. Pero mas hilig niyang manood ng video sa cellphone at maglaro ng games. Pinabayaan na lang muna namin para hindi siya mabore. Akala namin, mas mapapabilis ang development niya sa ganoong paraan kahit pandemic. Pero mukhang hindi agad yun nangyari. Nakakalaro naman ang panganay namin ng ibang mga laruan. Pero napansin talaga namin na ayaw niya sa mga libro. Hindi niya hilig ang magbasa. Kaya hindi na lang namin ipinipilit. Ang nakahiligan niyang laruin ay mga blocks. Napansin namin na ang hilig niyang i-arrange yung mga blocks para makabuo siya ng straight line o di kaya ng isang mataas na tower. Napapansin namin na artistic siya at bukod doon detail-oriented siya. Kasi ayaw niyang may nasisira sa mga arrangement niya. Dapat lahat maayos, pulido, eksakto ang haba o ang pagkakalagay. Kaya naisip namin, baka metikuloso siya paglaki niya. Baka maging engineer ang panganay namin pagdating ng panahon. Unti-unting lumipas ang ilang taon, DJ Rocky. Hindi namin namamalayan. 4 na taon na siya. 2
2022. Pero isang observation ng daddy niya ay hanggang noong panahong yun, hindi pa rin gaanong nakakapagsalita ang panganay namin. May mga mangilan-ngilang salita naman siyang nababanggit lalo na kapag kailangan niya yung bagay na yun. Halimbawa, hihingi siya ng gatas. Sasabihin niya milk. Pero hindi niya pa kayang magsalita noon ng isang buong sentence. May mga kaya na rin siyang ma-identify ng mga bagay tulad ng pagkain at prutas, mga uri ng animal, mga gamit sa bahay, mga laruan, kahit mga planeta, kabisado na rin niya. Nasasabi na rin niya yung mga salitang I want kapag may gusto siyang makuha. Halimbawa, I want water o I want milk. Pero kapag tatanungin mo siya ng mga tanong na who, where, when, why, o how, hindi niya pa rin kami masagot. Ang kaya lang niyang sagutin ay mga tanong na what. Minsan nga, inuulit lang niya kung ano ang sinasabi namin. Kaya nag-decide kaming kumonsulta na sa isang development pediatrician o DevPed. Baka sakaling matingnan ng DevPed yung panganay namin kung bakit mailap pa rin magsalita ng diretsyo o mabigyan kami ng advice. Noong pinacheck namin siya sa DevPed noong Feb 2023, kapapanganak ko lang noon sa bunso namin. Kuya na ang panganay namin. Magdadalawang linggo pa lang noon pagkatapos kong masiyas uli kay bunso. Kaya medyo mahina pa ako physically. Lalaki rin ang bunso namin pero sinanay na naming tawaging kuya ang panganay namin. Kahit noong nagbubuntis pa lang ako kay bunso. Para maintindihan niyang may bunsong kapatid na siya. At yun nga, after 2 weeks, naipakonsulta namin si kuya sa DevPed. At doon namin nalaman ang totoo niyang sitwasyon. May ASD siya. Autism Spectrum Disorder. Hindi agad nag-sink in sa aming mag-asawa yung diagnosis ng doktor. Akala namin may speech delay lang si kuya pero unti-unti niyang ipinaliwanag sa amin na hindi lang simpleng speech delay ang na-diagnose niya. Kulang sa focus at eye contact si kuya. Hindi basta-basta sumusunod sa instruction. Mahilag sa bilog o yung tinatawag na fixation. Tapos naguulit siya ng mga salitang binabanggit namin o tinatawag na echolalia. At madalas din siyang mag-tantrums o meltdown. Akala namin normal na behavior yung ganun sa mga batang kaedad niya. Pero hindi pala, DJ Rocky. Hindi namin alam na mga sintomas na pala yun ng autism. Wala kaming kamalay-malay na yun pala ang diferensya ng anak namin. Kaya napaisip kami kung saan kami nagkamali. Paano kaya siya nagkaganon? May lahi ba kaming autistic? May nakain o nainom ba akong bawal noong nagbubuntis pa ako? Saan ako nagkulang? Hindi ko alam, DJ Rocky. Kaya nung una naming nalaman ito, hindi agad namin natanggap. Sobrang sakit para sa isang ina na malamang hindi pala ipinanganak na normal ang anak mo. At habang buhay pala ang kondisyon niya. Natanong namin ang mga sarili namin, paano kaya kung wala na kami sa mundo? Kakayanin kaya niya na mabuhay ng normal? Bago pa lumapad, palayo ang utak namin, pinayuhan kami ng DevPed kung ano ang mga dapat gawin at kung ano ang mga dapat iwasan. Nirekomenda niyang ipasailalim namin si kuya sa occupational therapy at speech therapy. Bukod doon, kailangan daw limitahan ang paggamit niya ng gadgets. Dapat maximum na 1 oras lang kada araw. Dapat magbasa ng libro at dapat iwasan niyang matatamis para hindi siya maging hyper. Pwede rin naman siyang mag-enroll sa regular school na maliit lang ang class size. At kapag may tantrums siya, dapat pala hahayaan lang namin. Hindi namin dapat patulan hanggang matapos ang meltdown niya. Hindi rin dapat ispoil sa anumang bagay na gusto niya. Dapat consistent sa pagdidisiplina. Yan ang ilan sa mga advice ng amin DevPed.
Kaso DJ Rocky, pahirapan palang makakuha ng slots sa occupational therapy at speech therapy. Nagkakaubusan ng slots dahil ang dami rin palang children with special needs ang nangangailangan ng ganitong serbisyo. Bukod sa may mga kailangan asikasuhin, kamahalan ang bawat session. Hindi rin ganun karami ang available na espesyalista sa ganong propesyon. Natagalan bago kami makakuha ng slot sa OT. Inaabot muna ng 6 na buwan. Nakakuha rin naman kami ng slot sa ST pero halos 1 taon din ang ibinilang namin. Habang nag-aantay kami ng slot sa OT at ST, na-enroll namin si Kuya sa isang regular school na may tinatawag na IEP o Individual Education Program para sa mga tulad niyang may autism. Paraan ito para matuto sila ng mga bagay na magde-develop ng kanilang kakayanan na hindi nakukompromiso ang learning sa regular sa mga lesson. Hindi gamot sa autism ang OT-ST at IEP. Pero natutulungan ito ang mga bata na maging independent paglaki at ma-address sa mga sensory issues na meron sila. Kagaya ng tipong pagiging sensitibo at pag-iwas sa mga specific na tunog, yung pagiging picky eater, yung pagkakaroon ng aggressive behavior, at kahit yung mga mahihina sa gross motor at fine motor skills. Natutulungang ma-develop ng mga ganitong intervention. Bilang magulang, hindi birong mag-alaga ng batang may special needs. Bukod sa gastos, malaking hamon para sa mga magulang ang pagiging mapagpasensya sa tuwing hindi kakain ang anak mo ng pagkaing hindi niya gusto. Sa tuwing lalabas siya ng bahay at tatakbo sa kung saan para lang hulihin mo at pauwiin. Sa tuwing ayaw niya pang matulog kahit hating gabi na, at sa tuwing paiinumin mo siya ng gamot na ayaw niya yung lasa. Ilan lang yan sa mga bagay na sumusubok sa pasensya ng isang magulang. Pero maniwala man ang iba o hindi, DJ Rocky, iyan ang nagpapatibay at nagpapalakas sa pagkatao ko, sa pagiging ina ko. Yung malampasan mo lang ang bawat araw na walang nangyayaring masama sa anak mong may autism. Yung bawat araw lang na may napapansin kang may nagagawa siyang bagay na bago o bagong salita siyang nababanggit. At yung mga panahong nakikita mong may mga bagay siyang nagagawa ng kusa kahit hindi mo nautusan. Napaka-rewarding ng ganito para sa akin. Kasi ito yung nagbavalidate sa akin na may nagagawa rin pala akong tama. Kahit papano. Oo, hindi madaling maging ina sa isang batang may special needs. Pero hindi nito nababawasan ang pagmamahal ko sa anak ko. Kahit meron siyang autism. Minsan nga, nag-overthink ako na what if may ASD rin ang bunso namin. Nakukumpara ko siya sa kuya niya pero so far, wala kaming napapansing red flag. Inoobsorbahan namin. Kaya hopeful kami na magiging mas maayos si bunso. At makakaalalay siya sa kuya niya paglaki nito. Mag-1 taon na rin pala, DJ Rocky, mula nung ma-diagnose si kuya ng DevPed niya. Parang kailan lang. Pero malayo pang tatahakin. Sa ngayon, patuloy akong nanunood ng videos ng mga nanay na meron ding mga anak na may ASD. Binabahagi nila ang journey nila at kung paano nila nalalampasan ang mga pagsubok. Sa kanila ako kumukuha ng advice o ideas kung paano maalagaan ang anak kong may ganitong kondisyon. Alam kong ang dami-dami ko pang kailangang matutunan para mabigyan ko ng tamang alaga ang panganay namin. Hindi naman ako nawawala ng pag-asa na balang araw, kakayanin ng panganay namin na mabuhay ng normal at makasabay ng maayos sa agos ng buhay. Sana lang bigyan pa ako ni Lord ng mahabang panahon para magabayan ko pa ang panganay namin at makita ko pa siyang mag-grow bilang tao. At makita kong matupad niya ang anumang pangarap niya sa buhay. Alam kong katuwang ko ang asawa ko, ang parents ko at ang mga kapatid ko sa pangangalaga namin sa panganay ko. At higit sa lahat, alam kong isang blessing ang maging isang awesome parent. Habang buhay ko tong pangahawakan dahil mahal ko ang anak ko at hindi ko siya susukuan.
Habang may buhay, lalaban ako para sa mga anak ko. Salamat DJ Rocky sa pagbabasa ng kwento ko. Sana'y magsilbi itong awareness tungkol sa ASD at malaman ng iba pa nating kabisyong nakaka-relate din sa pinagdaraanan ko na kailanman hindi sila nag-iisa. Hanggang dito na lang muna. Muli, ako si Winnie. At ito ang aking secret file.